Kapag naipit ang train law at pagbubuntunan ng sisi ng taong bayan kasing epekto sa balikat ng mga mamimili at mga mananakay, sino man sisisihin yan? Kundi doon sa mga sinasabing hindi makikita itong mga gahaman na mga negosyante na ipapataw yung mga additional taxes. So parang nawalang bisa ang train law kapag hindi natin binantayan. Kaya sino ngayon ang mapapako sa krus? Sino pa? Ang masisising administrasyon, magpipista ang mga oposisyon. Gets nyo? Okay mga oposisyon, easy. Gagalit na naman kayo sa akin, ano? Who cares? Do I care? I don't care. I love it. I don't care.